Naghahanap ng quality appliances na swak sa budget at may flexible payment terms? Abay, may bagong shopping destination na pwedeng puntahan ang mga residente ng City of San Fernando, Pampanga. Formal na ngang binuksan ng ADESA ang ika-76 branch nito dito sa Dolores, City of San Fernando na nag-aalok ng quality appliances at flexible payment options para sa mga customer. Kasabay ng grand opening itong May 26, naghanda ang kumpanya ng special promos at exciting giveaways para sa mga mamimili. Kabilang sa alok ng bagong branch ang zero interest installment payment hanggang 12 months na layong gawing mas abot kaya ang pagbili ng appliances. Ayon sa ADESA, bahagi ng expansion nito ang paglapit ng serbisyo sa mas maraming consumers habang nagbibigay ng mas convenient at budget-friendly shopping experience. Patunay ang 76 branch ng kumpanya na talaga namang tinatangkilik ng maraming Pinoy ang ADESA na unang ipinakilala noon pang 1978. This is Patricia Mawangun on the spot.